kasabaan ko ba maubang sekretary kita na ako murag gagaysi kataw ba ako. Yes. Utong ko ay utong na lang ko ako. Naku po, muntik na pala tong hindi makapunta ng Amerika dahil nga sa napakaraming trial sa buhay, lalong-lalo na may maintenance pa pala ang asawa nito at napakaraming problema ang pinagdaanan niya. Isa na dyan yung financial. Kalensiyo, nidoon ko kapabaga ko naong opportunity na gud ni kinahanglan mag-financial nga. Kung asa man tawo kung financial nga mananagat naman kung masayro ko niya. Akong asawa na pay maintenance. Doon ko tawo jud karon kay wala man mura magdidman ko ba kay dili ko no basin ko unya dili legit. Kinsa nag-deny sa imo ha? Ay naghatag og kwarta? Oh. Kan sa LGO. Nidoon ko nila tanan man kita gud sila tanan na ko nga. Nya lago ko ato kay masayro yata. Moto na ano sa abi nimo kunot. Kanang inana dili ba na libi na basta-basta mo anak kadina nya. Oh ito ta kabalog legit ba na? Oh my God. Mura mo kasabaan ko ba? Di kasabaan pa ka, oh. Oo niya, maubang sekretary, kita na ako murag gagaysi, kataw ba ako? Yes. Utong ko ay, utong na lang ko ako. Maubang mayor, sige na. Alam naman natin na ang isang ordinaryong trabahador lang sa Pilipinas or hindi sapat ang kinikita para magkaroon ka ng extra na pangkuha ng mga papilis, requirements na kakailanganin mo papunta ng Amerika. Ayun nga, dumating na yung invitation niya, ngunit ang malaking problema, papaano makuha niya ang mga requirements na wala siyang pera. Alam nyo ba mga bossing, na nung panahon na humingi ng tulong ang kababayan natin na si Idol Roland Bunot Abante sa Local Government Unit o LGU sa Santander, Cebu ay tinanggihan ito? Naku po, subalit anumang trial daw talaga ang dumating sa buhay mo, anumang problema dumating sa buhay mo, ay malulusutan mo ito. Nariyan na yung gagamit tayo ng tao, bagay, at kung ano pa man para lang malusutan natin ang mga trial or mga problema sa buhay na dumarating. At ang napakaganda dito, marami pa rin talagang magagandang kalooban na Pilipino na handang tumulong sa taong nangangailangan. Nariyan na ang dating contestant ng American Got Talent, fourth runner-up dati. Nabigo siyang makahingi ng kaunting tulong pinansyal dahilan na nagpasaklolo siya kay Marcelito Pumoy. Mula noon, bumuhos na ang tulong, mga taong nagbigay ng kabutihang loob at sumusuporta sa kanya. Maraming salamat sa iyo dahil isa ka sa naging daan para makakuha itong si Roland Bunot ng mga requirements para sa kanyang pagpunta sa Amerika at sa iba pang mga tumulong na financial at support para marating ni Roland ang kanyang pangarap sa buhay. So ngayon, eto na si Roland, sobrang successful talaga siya sa kinanta niya dahil napakaganda yung delivery nito at napatayo yung 4 na judges at nakakuha siya ng 4 yeses. So congratulations sa iyo Roland at sana huwag kang magbabago. Isipin mo na marami ka pang laban na darating. So naandito lang kami nasusuporta sa iyo. At kung ano man po ang mga saloobin nyo, comment nyo dyan sa baba. At kung gusto nyong malaman ang update ni Roland Bunot Abante sa American Got Talent, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell button. And see you on my next video. Bye for now.